1,000 viewers. Yun po. 1,000 agad, kabubukas lang. Diba? O, di ba? Nag-back out pa siya. Di 0,1, ano na, 0,000. Ako, nahiya pa to doon. Sino kaya yun? Sino kaya mapalad na yun? Ang tanghali Sipe. po. Sabi na ganun. Ako ay nagpapalat na papaya. Suka namin to, guys. Ito yung harvest namin sa farm. Kumusta na kayo mga ka-dragon? Sana ay, walang nabanggi po sa ating lahat. Dito naman po sa amin ay, mild lang yung ulan. Halos di po namin naramdaman yung bagyo. Pero nag-iyak ka dyan. Walang iyakan, di. Pero nag-iyak ka dyan. Yan. Shoutout po kay Sir Christopher Panit. Yan. Wala. Si camera girl po nasa bahay, nag-e-egg. Ano ba yun? Sabay sa egg. Okay? Wala Pepsi. Sinong pangalan? Panit. Christopher? Hello, Christopher. Asan na yung aking corned beef? Kala ko makalimutan ko yun, Lagot ka. Sining yun. Asan na yung aking corned beef? Ang galing ba ba ito? Opo, at malambot po. Naligalam laptaan. Kasanan, isang ngalan. Yan. Okay naman po kami, Sir Roy, Pilipinas. Sarap. Parang sila sa mga ngarod. Narod. Narod. Ano mo yan? Parang gusto ko Good morning. Yan. Good morning din po, Sir Dios. Sir Dios Romero Ruiz. Yan. Kamusta po kayong lahat? Uy, ang sarap ito. Yan. Hello po kay Sir Saldo de Pedro. Tamis. Sabi? Walang buto. Ayaw magbigay ng buto. Ala, walang buto? Wala, madamo. Ala. Nagkirmot bata nga papaya. Awam lang kuwana. Butonan. Labo. Dahil Papaya. kumain ko tayo ng dahil kumain ako ito. Yung pasta. Ate, kumukulo na. Magdabag ang ulan, guys. Walang ginto. Saan yung suso? Walang ginto. May ginto yan. Hindi ba malabo ba? Hindi ba malabo? Shoutout po kay Ma'am Celine Parang kay Tim. Sehero. Hindi man. Sadyang maitim lang yata. Hindi ba madilim? Hindi, ano mo? Hindi naman. Hindi, maliwanag. Perfect naman. Okay. Saan dito, te? Wala. Hindi ko masurutan tong cellphone mo, guys. Pangpan lang kasi tayo. Ang hirap pag wala sa bundok. Ano ba? Hindi. Hindi ko mahanapan. Pag android ka lang. Oh, yan. Yan o, sobrang Wala linaw ko o. kami guys. Kasi may gusto ng palitaw. Palitaw. Ne. Hello po kay Mama Ella. Puro kami lamot, guys. Ne. Abangan niyo po tong sa YouTube channel ni K-Pen. Bukas pong upload. Paggawa nila ng Palitaw. palitaw. Ala, dilim. Yan. Hello po kay Samuel David. Hello sa 47,000 viewers. Hello, good afternoon po sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon dahil mabagyo. Mag-stay kayo sa mga bahay nyo. Manood na lang tayo ng Kami live. naka-stay dyan. Manood na kayo ng vlog. Vlog namin. Charot. Manood na lang tayo ng live. Makipangano lang kasi yan sa mga. Dami na pala. Asa na si Panit? Nawawala. Kala mo, hindi kita sinilin sa pamilya ko, ha? Hello po kay Sir Bebot. Ayan, kumusta po kayo? Ayan. Kay Oregon. Hello, Shout Manong out Bebot. mula sa Oregon. Saan ka Oregon? Sa Bibot yun. Saan daw po sa Oregon? Oregon. Ibaba mo kaya ako. Hindi, sa ano yun? Si ano yung Lucano, di ba? Manong Bebot? Saan yun? Richmond. Canada. Richmond, Taga Richmond yun. Si Uncle. Hello po kay Susan Mabotas. Mabotas po yun. Si Uncle Bebot. Saan na? Ayan. Nagluluto kami guys ng ano pa. Yan. Shout out po kay Ma'am Marian Pagdilaw from Panikitarlac.
Ayan, kumusta po kayo dyan? Hello kay Sir Arya David. Kay Samuel David. Kay Sir Reggie Mendoza. Hello po. Shoutout po kay Sir Dios Romero Ruiz from San Francisco, California. San Francisco, California. Di ba doon kabili, San Francisco? It's a Daisy next to San Francisco. Home of the Filipinos. Nakalo! Saan? Dak nawatan. Hello kay Joy Miguel. Hello mga ate. Hello din po sa iyo, ate. Hello po. Ate Joy Miguel. Nag-loading. May asin na to, tita? Shout out kay Risley 19 de la Cruz Aquino from Singapore. Yan. Hello po. Sino may gusto nito, guys? Kay Jose Sarap. Rivera. Shout out po. Sino yun? Hello po, si Jose. Oh, Sino yung ante? Pwede ba ito? Pwede na? Pwede dito? Oo. Ano ba ito? Ay, ate, ugasan ko kayo. ha? Hello kay Ralph Ha? Lowy. Ano yan? Galvez? Hindi doon lang naman. Hindi yung ano, yung... Gawi doon. Gawi doon, Bebot. Yung Uncle cellphone. Bebot. Gawi J. Quada, Kinyadan. Gabi din. Nagmarmaritis ka man ang kilbibot, ne. Mukhang wala si Samit. Nagmumukmuk. Ang tagal mo daw kasi dumating. May binabasa ako ni remove. Ini na nga. Sinapon nila yung... Pagano ayang. Jay, bakir. Hello po kay Sir Albert Cortez. Ito maganda pa talaga. Ito ko na ugasan na, galing naman dito. May mga tubo dito. Hello po kay Econ Calderon. Econ Calderon. Oy, gutom na. Oy, love. Tara ko sa cellphone. Ha? Tara niya cellphone. Bakit? Hindi kami makapa-harvest ngayon kasi nga maulan. Hello po kay Sir Ma'am Edna Antonio. Ayan, ingat po kayo dyan. Kay Jovelyn Dancel. Super! Super! Thank you po Ma'am Edna. Ingat po kayo dyan. Ah, super! Sir, nang-aaway ka dyan ha? Hello po Ma'am Raquel. Maasim. Bigisa na tayo ng basa. Hello po kay Ma'am Lindy from Zambales. Yan. Ingat po kayo dyan sa Bagyo. Ito walang ano to guys ha, wala kaming oven. Pero gagawin ko siya ng paraan para parang mukha siyang bake macaroni. Special delivery! Special delivery! Jess, hindi mo naman kumain, Jess. Wala kaming ano guys, wala kaming giniling na karne. Ayaw na nila ng karne guys. Wala yung panit. Nawala si panit. Chris panit. Nagtago. Christopher. Christopher pan. Sabi ko nga nito lang. Takot sa corned beef. Isang karton ba naman hinihingil mo eh? Hinihingil mo kasi. Ay, ayun na. Joke lang, hindi ka na mabiro kuya. Tasan mo si, ano, Si Baby si Angel niya. Peng. Wala na. Ayaw mo kasi magbigay ng corned beef. Next. Ay, ko pala dito sa lahat. Ako dyan na ba mo shout out? Ha? Mo shout out ha? Mataba. Wala man ako nakikita. Ayun ang cellphone ko. Ay, ito ang cellphone. Hello po sa 71,000 viewers. Dami. Kay Rosaline Justo. Address nyo dyan. Tagal ko nang mini-message si ka April. Diba?
Sa akin na kasi mag-message ko kay April pag-address. Christopher Panis. Yan ba yung sa Australia? Sa New Zealand? New Zealand ka, di ba kuya? Sa maraming baka, yung maraming corned beef. Wala ka bang asawa or anak? Ano magalit? Ang magalit. Nalagyan mo ng libubos na? Ma'am? Libubos? I mean, respect. Yes. Okay. Thank you po, Sir Dios, Romero Ruiz. Thank you po sa pa-sticker. Wala na suka. Sukas na. Mukhang sukas ah. Ito pa yung nakumasukas. Antay? Son to Bilas Sibili. Son to Bilas Sibili. Sabi ni Christopher Panit. Son daw magiging brother-in-law. Okay lang. Gusto ko lang magalit. Basta binata. Ano nang palataya mo, Dad? Oo nga. Hello po kay Ma'am Beverly Castillo. Kanti pa sing guys, wala, nag-ano pa yon. Nagaluto. Nagluluto pa ng pagkain nila. Hindi na kasi ako. Kuya, masasiragaya? Ay, wala pa rin kuryente. Kay Say Bunso, hello po. Hello po. From Masbate. Kay Roselyn Hunto, from Oman. Yan. Ingat po kayo dyan sa Oman. Hindi po kayo dyan. Kay Lindon Saldevia. Wala nang asukal yan? Labo daw ng Condense na lang? Yes. Dito? Yes. Ano na? Management man. Kay Sir Renato, hello po. Ito Kuya Billy. Yun! May kuryente na! Para kanya nalo sa loto ha. Yay! May kuryente na naman! Mamaya mamamatay na naman yan. Malinaw naman daw. Siyempre, lalagyan natin ng cheese. Saan na yung ating cheese, Billy? Saan mo na ito? Saan mo nandun saan? May cheese ka pa ba doon? Shout out kay Mig C. Lu Guardo from Bulacan. Kay Ma'am Edna Antonio, hi DFL, pengi papaya, enjoy eating, watching from Washington, USA. Tigas. Kay Sir Gerald Maso, shout out Dabugto at Maso Farm ng Memaropa. Thank you and I love you all. We love you too. Kay Sir Rod ATV. Yan. Yung Monday? Ayaw nila. Kasi Billy. Ano? Ayaw ko na? Wow! Thank you po, Ma'am Beverly Castillo. Thank you po sa pa-sticker. Thank you po. Shout out kay Sir Andrew Romoldon from Taiwan. Okay lang po, Sir Rod. Kayo po, kamusta? Ingat po kayo dyan sa Bagyo. Parang kabibig ah. Gigi daw mayroon ng boyfriend. Wala pa po. Gahanap po. Baka pa may available siya. Nag-accept po ng application. Email na rin. Resume. Parang kay Kira. Kay Ma'am Rosemary Lorenzo, shout out. Patis lang yung patis. From USA. Laptop yan, patis ka. Patis. Nahanap ko ito. Nahanap ka na ni ano. Shout out po sa mga employee ng San Francisco Towers. Ayan. From Sir Jos Romero Ruiz. Tapos kutsara nga. Hello po kapatid ng Marilo Sanggalang. Ayan. Ingat po kayo dyan kapatid. Kutsara.
Pwede ba? Sabihin nyo na Kay kagad. Sir Jerome Aguirre. Hello and good day to all. Well, thank you po ulit Sir Romero Ruiz. Saan si Kuya Shout Romero? out kay Reggie Mendoza. Sabihin mo siya kung saan Sa Westboro, sa Well, thank you po Pacifica. kay Sir Christopher. Yeah. Ayun na si Okay. camera girl. Oh, asa na yung kanyang convert? Narinig na napanood ko ni Pe. Mission Street. Kasi present na naman lang yung mga manliligaw dito. Si Christopher and si Tolentino. Ayan. Paunahan na lang kayo guys pumunta dito. Hello po kay Sir Michael Batan. Watching from California. Ingat po kayo dyan sa California. Luto ako na ano. Para pa. So, ano lang, dahon. Pero dahon. Hi DFL lady. Pa-shoutout naman. Larry Florence ng California from Myra Academia. Ang pagbati ay mula kay Ma'am Myra Academia. Kay The Official Atomic. Ikaw tayo, yan? Welcome po Sir Romero Ruiz. Dios Romero. Ba't ang dilim ng cellphone? Pagaling mo yung kasama. Shout out po kay Brother Kokoy Malagar from US. Shout out po Sir Kokoy. Kay Felix Di Castro. Shout out po mga kabagay. It's our 47th wedding anniversary with my wife. Ka Veronica Di Castro. Ayan, happy anniversary po sa inyong dalawa. Happy anniversary. Kay Sir Di Castro. Hello po sa 128 viewers. Ingat po kayo dyan. Wait lang, malapit na ito. Gising na si Papa, Peng? Masarap kumain ngayon guys kasi maulan. Siyempre, kung hindi naman nag-aulan, kahit anong kain sa inang bro. Ginalaw niyo ba yung ano? Kalitaw? Naluto mo? Ha? Hindi na tuloy niya yung inang bro. Yes, bakit di? Hello po, Sir Jos Romero Ruiz. May nagtanong, meron ka daw boyfriend? Wala po. Maghahanap Nag-accept ka ba ng application? Depende sa application. Anong requirements? Mabait po, hindi ba? Mahirap. Hindi kasi talaga mabait. Diyan ano daw requirements mo dyan? mabait. Dalawang valid ID? Bala ka sa pamangkin. Senomar? Senomar? Ano pa ba? At saka nakatala. Title? Dalawang valid ID? Title. ATM? Kung may ATM, pag-ibigay na lang sa akin. Title? Thank you Sir Reggie sa pa-sticker. Ayan, ingat ka dyan. You're welcome po Ma'am Myra. Wala kayong malaking lagayan? Lagayan ano? Peng may boyfriend ka na, wala pa rin po. Puro nag-apply. Kahit Peng pwede pa pumasyal dyan sa pagbakasyon ako. Katagal mo na ako kayang nagsasabi ng vacation, hindi ka naman napunta. Ano yan? Yung totoo lang. Yung totoo lang. Ano yun? Hanggang saan eh? Hello kay Sir Joey Coloma. Ano? Ano yun? No? LK Life Ito na ako. and System. Sir ano daw, Ruiz, ako single daddy. Siya po single mommy. Single Malapit na daw po maging single si Ian Deligay. Hindi nag-edit, wala nang kuha, matanda na. May asin pa. May abs nga eh. Ganda ng abs mo eh, daming kurot-kurot. Six packs. Bakit? Yung una kong chicken,
Nagadami, masarap yan. Samit, inamag na mga message ko. Sambit daw. Hello kay Sir Jackson Diaz. Ano yun? Baka iba yung Papayo po. message na wala mo lang makita mo ba? Ang ibang April yun. Kailan daw ang birthday ni Auntie Ligaya? Sabi mo na! Dito! Naiiyak na ka, Ate! Wala ka eh! Wala pa nga, naiyak na siya. Sobrang nasal. Hello! Kailan na birthday mo, te? Guys, ang 31 po. New Year na New Year. Year, Ayan. guys. Sana all. 31 talaga, 31. Huling taon. Ay, huling araw ng taon. Hello po kay Sir Amoy Paksiw. Ayan, nangangamoy paksiw. Parang lutong-luto naman yan. Nakaw ng papaya mo. Kinain na. Tikman mo ba? Mm. Yung palitaw. Dami mo nasabi. Nakain mo yung palitaw? Ano yung bulaklak? Ha? Ano Ano ba? siya? Sabi mo na yun. Meron pa dyan Basta aso yung- na. May design lang. Nasaan na yung palitaw? Sana yung kanay, pangpan. Ano mo dito, ang dami nila. Busy po yung ibang ladies natin. Luluto. Tikman nga natin guys. Ang lumutang. Oy! Meron dun sa bahay. Iniwan ko doon. Suros. Oo, Cooper. Pa-shoutout sa family ko sa Toronto, Canada, Ran and Lance Eliazar from Calgary, Gray, Ano pa? Alberta. Thank you. Ay, Saan? Sabi mo? Alberta. thank you yun. Binas ko yung thank you. Tibat-tibat mo yata. Ang papaya? Cooper. Tulog ka lang ko na. Lapabot na. Ay, tignan ko lang yung wait lang. Sundal sa ano, ang palinis ng ano ko. Ito, oh. Sabi niya yung pato na sabang. Ano mo kung sinabing matubang? Pa-shout out sa pamilya. Ay, ano? Ano ko lang din yun. Greta, nasaan na si Joanne? Nandun po sa ano, the food. Masarap magkain sa pag-ulan. Kapag umuulan. Kakaw daw ni Sam Ek. Sino daday sa na? Si Ligaya. Hello po kay Pink and Purple Vlog. Si Ate rin kasi. May tubig na sa loob. Basta nagpakain din ni Takpan. Sila po sa ating 142 viewers. Shout out po kay Larry Flores from Leyte. Yan. Gusto naman po kayo dyan sa Leyte, hindi po ba kayo binagyo? All-purpose flour? Itikin nga. Sam Ek. Nahiwa niyo lahat. Ano yan na natin? Pinanggalang. Hindi lali, natusok ng ano ba yun? Labo. Ito yung masimag. Yung nakuha ni Tata. Nino Manalo, Sagidang Masyara. Irene and Jenny Manalo from Seattle, Washington. Hello po. From Seattle. Kay Ireneo and Jenny Manalo. Erineo. Malaki. Marichi Buko. Shout out DFL. Asan yung pipili mo pala? Naisaang yun day bake when. Nasaang men na din mga ni konti. Dito kasi oh, Madonna. Masarap na kasi ang ating baked macaroni dito. Oh!
Yan, shout out po kay Sir Aaron Balondo. Cooper! Davao City. Hello po. Ingat po dyan sa Davao. Sa mga binagyo po, ingat po kayo. Sana okay lang po kayo. Dito sa amin walang bagyo. Ano lang. Sarap. Ambon lang. Vamos. Ayoko nga. Happy birthday po kay Kimberly. Ayan. Birthday niya from Hawaii. Ingat ka dyan, baby girl. Kay Sir Joey Lawang. Ayan. Kumusta rin po kayo? Ingat po kayo. Bro Billy, saan bansa ka nagtala? Sa Amerika. Ako sa office manager, sa dentista, handle ng front office. Oh, sa inyo naman sila. Yan, magpabunot dyan. Kaya magpabunot. Kung gusto magpabunot ng ngipin. Gamit Hindi, playa. Pag nagabunot pala tante ng ngipin eh. Duro, ipabunot mo ng ngipin. Sino daw? Si Kuya Biles. Sa ano yan? Dental. Shout out kay Ma'am Veronica De Castro from Toronto, Canada. Ingat po dyan sa Ingat Canada. po. Gamit yung tip lines. Bagay, isa na lang nakapang dito. Isa na lang yung ngipin mo, diba? Isa na lang ang buo. Ayaw ko ng kape. Ha? Gusto ko pa ng Ayaw ko na naman. Ito lang mo kasi yun ano. Apat na daw. Apat na baso eh. Na? Kape? Ano? Pero umaga tatlo. Itimplahan ko na yung isa. Kinimpla niya. Dinagdagan niya ng tubig. Hindi na rin magkape. Nagtimpla na naman. Tapos ngayon ano. Shout out kay Sir Jason Hidalgo from Buwang La Union. Buwang La Union. Bawang. La Union. Ay, buwang! Ay! Buwang! Namiss mo si Boy Buwang. Kita nga lang kanina. Kita na eh. Hindi mo alam mo siya yung lima ng limo. Pinag yun sa kanya. Nata mo na yun. Sa atin. Ay, yung cheese. Ano ba na dapat yung pang-milk cheese. Wala ka nabili? Oo, pang-cheese lang na. Shoutout daw kay Kevin Taro from Ronski. Mahal na mahal ka daw niya. Ano? Ingat po kayo dyan. Pag-shoutan po, matagal ko ng crush si Kevin Caro. Nox. Dito pa Kevin voice out yung love of Maro. Matagal ko na crush na si Kevin Taro from Surigao. Sa po, mahal ko siya from Sana yan, shout out daw po kay Kevin Taro. Sana sagutin Mahal mo na na, mahal Kevin. ka daw ni... Sino ba? Ni Ronski. Ronski. Ni Ronsky. Pansinin mo From Surigao. From Surigao, yan. Sagutin mo na. Nang oo! Parang ragdaman natin na announce dito ah. And shout out po kay Jim Vlog from Nueva Vizcaya. Oo, bag nga daw yung apo. Hello, Greta, pa shoutout naman diyan. Babatiin ko lang yung asawa ko na si Carmen na nanonood ngayon. Ayan. Hello po, Ma'am Carmen. Hello po, Ma'am Carmen. Salamat po sa panonood. Watching from Brooks, Alberta, Canada. Brooks. Brooks. Bro, ba't may margarin na? Ano bang tawag dyan, te? Masakit na doon dyan nante sa Amerikano. Yan, happy birthday kay... Ano pangalan? Bake. Walang Tayong bake. bake na hindi game bake. No break. Yan, anong pangalan po ni, ano nyo, iha nyo, Ma'am Angelina. Yung may cheese lang sa ibabaw. Lagyan ng margarine. Condense at saka nestle. Kaysa yung escalator. Ito kailangan pag malapit. Dalawa yung alala. White Island.
Yung sa dagat kasi. Shout out po sa Dan Eric's Ice Cream Manila. Alam mo, masarap po yung ice cream na yan. Natikman ko na yan. Masarap siya. Dan Eric yan, favorite yan ng... Masarap. Ano? Dan Eric, ang sarap niyan. Dan Eric? Dan? Mura lang Dan siya. Eric. Dan Eric? Dan Eric. Dan Eric. Ayun yung mga doon kila Agnes ay. Kung ko natikman yan eh. Masarap. Do you have any plan on visiting the US with I? Maybe. Maybe tomorrow. Wala. Bahala na. Hindi makakuha ng passport yung isa. Punto pang ano to, para mali. Harina. No? Yung kanya pala. Happy lunch for the ladies. Topping is yan sa taas, ano? Luluto po kami ng baked macaroni. No bake macaroni. Papakita ko sa inyo guys yung ano. Yan, shout out po kay Ma'am Romalinda at sa Team Ma'am yan from Zeneca, Montreal. Uy, pa-love ka, hindi ka. Ito po. Yun, oh. Hindi pa tapos yan Hindi pa tapos, mayroong pang toppings to. Para matakam na kayo. Awiyang po ba si DFL Peng at BT? 39, 38. Parang baliktad. Tapos yung katabi nila sa gitna, 18. Ito po. Makakatanggal kayo ng stress. 31. Sabi ni Ma'am Lindy. Yan. Thank you po. Medyo ano na siya, malakot na. From Colorado, USA. Colorado. Shout out. Ma'am Gret, shout out po sa mga BBRC Riders Club team ng Batangas from Taguig. Ayan. Shout out sa mga BBRC Riders. Ala, eh. Punta Shout kami out sa din po Batangas. kay Lian and Joey from Melbourne, Australia. Papakita ko yung... Hala eh. Ala eh, ala eh, ala eh. Gusto ko yung ano, yung Shout out po ulit sa 155,000 viewers. Ayan. Thank you sa mga nagpa-sticker. Ano ang copper? Gutom ka na? Akin na muna ito, guys. Ha? Ayun, sinanong mo kita kasi daddy mo, oh. Saan pa sa Busy pa siya sa antipase. Busy pa sa kanya. Ha? Manuga. Manuga. Cellphone? Kung anong plato mo kaya? Tapos hindi nilagay. Hello, Oreo. Kamusta ka naman, Oreo? Kamusta na? Ay, nako, Oreo. Oreo, may negro na siya. Oreo, kasi may negro. The official automatic. Huwag mag-alala sa'yo na daw pinangalan yung ano. Always enjoy watching all you ladies. Miss Pinas a lot. God bless. My Oreo! Dito sa harap ng ano guys, sa harap ng bahay ni Liza, naggawa kami ng garden dito. Abangan nyo guys sa mga susunod naming vlog. Magpapaligsahan kami dito ng ng gulay. So, Pechay ni Bele. magiging ano na talaga to, bahay kubo. Kulang nga lang, wala pa tayong bahay kubo. Sabi niya, oh, mas bagay tayo. Iwan mo na ang beef mo. Hello, Jay Kahite. Ingat ka dyan sa Batangas. Kay Beverly Castillo. Ayan. Just vlog. Wala bang dalaga dyan? Ayun po, nasa gitna. Dalaga. Pilipina. 18 years old po, mag-18 po sa December 31. Wala lang ngipin. Lola. Nanay. Kapit ng kit. Tara, kain na tayo. Magtagilid ka ng ganun na ng ano. Samahan nyo kami, guys. Magla-lunch kami. Sabayan mo kami, guys. Sabayan nyo kami. Diet kami. Sila po diet. Pero kami ang tiligaya. Aywan lang. Say something. May Oreo. Pero sabi ko,
Binukasa ko sumpiin. Say something over you. Say something. Hello po kay Sir Richard Rivera. Hello po. Hello po! Ito po si Oreo. Ay, Blitz. Ito na po si Oreo. Pinangalanan namin siyang Oreo. Dahil sa'yo. Hi! Dahil sa'yo. Unang subo akin. Okay, para sa inyong lahat. Pakibati po ng birthday sa, kaya po sa 17th birthday niya sa 28 ng September 20. Yan, happy 17th birthday po sa Yutka Ihan ni Ma'am Angelina Valle from USA. Happy birthday! Happy birthday, baby girl! Advance happy birthday. Wow, sarap! Ano ba ngayon? 28? Ayan. 28. Okay. Advance happy birthday. Bro Bill, pa-shoutout po. Thanks po. Kakompi, what's up? How you doing? How am I doing? I don't know. Shout out po June Fernando from New Jersey. Yan. Hello po kay Sir June Fernando. Hello po! Masarap. Matamis na naman. Mga Yan. sa- Pinapa-shout out po ni Jay Kahipe ang Team Arabas, Y Kulba at Pat Boys. Hello po Hello sa po. inyo lahat. Ha? Andito po sa Ate Joanne, busy lang po. Siya po ang aming tagaluto ng merienda. Pero hindi pa kami nagla-lunch. Ito na yung lunch namin. Buong ng araw ko, nakita ko na si Samit, pwede na matulog. Sleep well. Sleep well. Kahit magulong-gulong pa dyan eh. Gap lang tayo mama, dyan matulog tayo. Gusto nyo. Akin na lang Dili, tutak akin mo, na lang sabi ni tutak Sir mo. Jason Hitalgo. Kunin niyo po dito. Oreo, come Si on. Oreo po, hindi po namin Come on, siya Oreo. binibigay. Napamahal na po sa amin si Oreo. And shoutout po kay Ma'am Pilita Bautista. Ingat po dyan, Ma'am Pilita. Yung isa ata, negro. Oreo, I'm serious. At yung ang kasa ko, I'm serious. M, serious. M, serious. M, serious. I'm Wala serious pa si too. Gayam Tulog pa siguro. Si Gayam Aloha. At shoutout din pala kay Sir Anonymous Subscriber. Hello po. Kay, Hello po, Ninong. kay Tatay. Tapos tayo patuglo Hello ko. po, Ninong. Tantararan! Kay Sir Gayam Aloha. Kay Ma'am Aurolanda Ferrasa. Shoutout po. Charan! Yan, shout out kay Ma'am Gemma Pimentel. Ayan, lagi daw tayong pinapanood. Yan. Thank Thank you, you so Ma'am much Gemma. po. Hello po, Ma'am Ophelia Lilaga. Charap! Hindi dapat yung cheese nito yung nalulusaw. Kaya lang ano kasi, wala kang nabiling dala. Kaya ordinary lang yung nabili kong cheese. Yan, shoutout din po kay kapatid na Ophelia Lilaga. Ingat po palagi. Guys, oh. Sarap na. Mag-arroz caldo na naman daw tayo. Ano tayo? Ay, susunod po namin goto naman. Goto. Yung aking ano eh. Wala ng kondo. Ay, mga ano, no. Mga tayon. Well, Mga plato. mga tayo mananli. Ilabas Inaapal. mo na yung plato. Dalawa lang plato na. Kaya lang dadalaw na yung plato nila, Ilabas Jay. nyo na ang Yan, shoutout po kay Ma'am Gretchen Lucas from Taiwan. Ingat po dyan sa Taiwan. Ni hao. Japan yun. Arigato. No, konnichiwa yung ano, Japan. Ni hao. Chinese. Inihaw na. Chinese yun. Ha? Chinese. Kansamida, Korea. Whatever. Inihaw sa inyo. Pati yung pesti mo, may sauce sa...
Bagong plato? Hindi siya kontento dyan. Sa mali. Maliit guys, hindi kasi mapapalimang kuha ako nito. Panangalan nito. Dito na sa'yo. Pwede na dito. Kakain na tayo. Ayan mo ito. Ito po yung kutsara. Save me some brand. Mangan gayam. Ayun, para sa inyo lahat to guys. Wala pa, hindi pa nakareact. Ayun man gayam. Dami na dito. Hello po kay Tatay Leng. Hello, Hello po. Hello po Nino. Kumusta po kayo dyan sa California? Hello po, Ninang! Hello po, Barok. Ano ba yung barok? Thank you po, Ma'am Melissa, sa pagbati. Parang binata. Ah, Bali mo to. Sabi mo kung tama na, Makaluto na rin yung luto Oo, ni Papa ito doon. sa'yo. Oh, ayun yung Akin plato. yan. Kasi Papa ayaw. Ayaw ko to maliit. Ayan. Ayan ang kutsara. Huwag naman. Hindi sa Akin na yun. At baka, ano ito? Ang kalaki. Hindi, kung sabi. Gretchen. Ha? Sinday. Gretchen Garamay. Yun na. May lumabas na. Kulang kapag. Sakit. Ano yung bulaklak? Meron yung parang ganitong bulaklak. ito mo? Ayun na lang. Basta na lang tayo. Mihaw, Bili. Tama ka nga. Nihaw! Below yun sa ano. Bi ako. Kanto ni sa tayo. Makaungutay. Mihaw, Bi ako mo sabi. Padigo kayo, mat. Awan nga rin, digo na atoy. Burn nga ron. Marunong na mag-Ilocos kayo, Bili. Burn! Merienda po. Maliban sa one, ano pang na ano mo? Naimbag bigat. Good morning. Kain po. Eh, para pag gabi? Ano ba yan? Naimbag... Arabi. Arabi. Ano? Arabic? Arabic. Lubat. Oh, lubat. Pero natawa ko yung tiligay kapon talaga. Kulang to. Si Unique Cake. Ano yun? Si Yonis. Si Yonis. Tambok ni Ines. Bagayo. See you next vlog, sabi. See you next vlog. Una tambok ako ni Ines. See you next vlog. Masarap sana to guys kung yung cheese niya yung ano. Ay walang mabili dito. Kaya ano lang. Pero masarap din Ordinary naman. cheese lang yung ginamit. Unang kagat para sa inyo. Lokal ng batasan ho yun. Di ba sa QC? Ito na guys yung aming tanghalian. May kuryente pala. Ito lang makakita ko. Ngayon lang ako makakita. Ay, para. Wala naman ganito sa atin. Botay. Hello, tatay. Hello, Ninong, tatay. Hello po! Wala naman po yung... dyan sa California. Opo, hindi po kami naapektuhan ng bagyo. Naulan lang po ngayon. Pero Pero, umuulan, pero wala pong ano, hangin. Oh. sarap. Sinave tayo pala na ano, ng Sierra Madre. Kuha pa. Tignan nyo niya daw yung na bagyo. Mabisin ay barok. Nawasan na ano. Nabisin na taas. Wala, ito na yung tanghalian natin. Mga taga-ano dyan. Si Billy mahilig sa pasta. Maybe si yata yung ano Kaya nga eh. pinadala ni Mami yung puro Dinala. pasta. Kasi mahilig niya sa pasta. Si Papa ayaw yata ng ganyan eh. Ayaw niya. Pero maluto naman. Mahilig ako sa lahat na pagkain. Walang araw. Huwag lang ararawan. Uy, masarap ararawan pag natikma ararawan. Tikman natin. Si Laan, sino yun? Si Lala? Lablab. Yung. Si Lala. Hello, Lala. Ligayan, titas. Si Lola, ingat kayo. Yeah. Ingat ka rin dyan, Tasa. Yung si ate. sa Manila. Si Papa Tena sa bahay. Malakas yata ang pagluluto Sa ng Manila. gulay. Si Papa nagaluto ng abraw. Kahit abraw? hindi niya kinakain. Siya na naghanap ni Ate Ivy. Nandito siya kanina. Umuwi lang. Sarap. Tinignan ko ano yung niluluto. Sarap ante? Ako santi pa sa'yo. Makaliba. Hindi, dalhin mo na lang. Bigyan mo na lang.
Dalawang tiktok na. Meron pa dalawang palitan. Ano din sa kanya para mag-dessert. Para dawa. Oh. Sarap kaya. Biling ko naman sa susunod gumawa ng anong luto sa pasta. Kuha siya ng spaghetti na ka, wala ka ba nito? Ibang version? sauce kasi Yung may kamatis? Parang wala ganun lang yung din. Filipino Nilagyan style nila sauce ng na kamatis. bibili sa ano. Wala yung regular na pasta sauce. Yung maasim. Tomato Yung parang sauce. Italian. Tomato sauce. Yan mo na lang. Lagyan mo na lang siya ng pangulan na namang ulam. Kapanis. Hello ko kabsat, nag-imasip panangan nyo, makapahapag. Yan, kain po, mampasita, yes sir. Kain po. Wala, ubus niya na naman. Nakadalawang plato ka na. Kanina yung nilipat namin pulong-pulo. Ubus niya. Suruan nyo ti, Ilocano ni Billy. Wan, amunan basit. Won! Nangarag. Nangarod. Kinangarag. Won nga rin. Parang ano, Billy, hindi parang hindi siya tunog Ilocano yung sa'yo. Tunog ano? Social na Ilocano. Tunog Italiano. Sino ba summit ni Reggie? Hindi Samit. Sino to na sa amin si Reggie? Hindi. Di sana makahanap ka na rin eh. Gusto ko makahanap ka na dyan ng ano. Sana na yun na nahanap na. Yung ka. Nagpakaramdam dyan kay Gigi. Malagyan doon sa ano. Oh, ano yung suka oh. Makiramdam ka na. Hindi makiramdam ka. Doon pa? Hmm. Hello po, Ma'am Melissa Diasis. Hello po. Ano to eh, kapatid. Kaya ano natin to? Palalaki ng mukha natin. Katataba. Kasi lamon kami ng lamon. Yan lang po ginagawa na namin. Kunting Yung tipong kilos. kumakain, yung tipong kumakain ka palang iniisip mo na lang kung ano yung meriendahin mo sa ako. Pagtapos merienda, wala nang Kala ko gawa. mga kanina guto. Goto. Bukas daw, buto. Bukas mag-goto tayo. Meron kasi kaming ano dito guys, Tuwalya. baka. Yung laman ng baka. Tuwalya Tuwalya. yun, tuwalya. Tuwalya. Hindi namin maluto-luto. Parang tama. Bukas siguro, lutuin natin. Billy, PR ka na ba sa Amerika? Ano yung PR? Permanent resident. Hmm. Go! Ano siya, dual. Mga hotdog? Ka na? Dual naman yun. Hotdog? Dual ka na agad? Hindi ako babae at lalaki. Anong doon? Dual citizen. Walang tubig sa bahay? Meron. Excuse me. Si Billy nag-enjoy dito sa ano. Sa Pilipinas. Mukhang wala nang balak bumalik sa Amerika. Gusto ko po yung simpleng buhay. Kami po ay Kahit walang nakain? kukuha ng tupad. Kahit walang ulam? Ha? Kahit walang ulam? Ulam ko naman ano, kahit ano. Bago, tika ko Ulam talaga yung may palakpak. May palakpak o may pakpak? Yung may pakpak pala. Ayaw niya yung ararawan. Huwag lang daw yan. Baka pag natikman mo, gusto ko naman ng nararawan. Baka, di pa niya na-inom. Ay, na-inom. Sabi ko, Natin kung meron. sabi ko sa Billy, naku, the best yung ararawan. Alam mo, sa lahat ng exotic food, yun ang masarap. Ano? Ararawan at Pindutin na kay Yan, sabi ang niya. taligaya. Gusto niya ba? Tignan daw kita. Nakatatlo ka na daw. Ikaw ay Madami madami siya, siya isa pala. Madami yun. Busin niya Ito yun kasi magkain ante para magtaba ka. Yun, tikim-tikim lang. Busin niya yan. Hello po sa 182,000 viewers. Hello po. Shout out din po kay Sir Charlie Makaspa. Kasi naiyak ka magkuha ka, ang dami yan. Naka-video daw. Kung nga saan daig niya pabaga yung dalaga, may yahiya ka. Kainhin ko. Kami nga ni Gigi, walang pakialam. Ikaw, may yahiya ka pagad. Di ba masarap? Masarapan mo, ante? Masarap daw yung tenga. Ayun daw ay. Ha? Tenga daw. Yan ay. Ay, sus me. Gusto niya talaga mga bruta-bruta pasta eh, no? Gusto niya, Te, ang tinulisa. yung. Ay, ito. Ito yung pag-ibig.
Sarap yung ginagawa yung kwan. Ito pinag-ausok niya. Ay, madali yan. Yan, shout out po sa asawa ni Ma'am Terry na si Sir Edward Eliasar from Calgary, Alberta, Canada. Hello po, Sir Edward at Ma'am Terry. Sa manot? Kikay at si ano mo dyan. Dana? Dan? Ay, kung itang hali. Hindi si Dana? Sila kikay. Baka uwian. Busog ako eh. Hello po kay Joey Beer from Washington. Konti lang kain. Nakita mo na yung ano, Jeff? Picture niya. Ay, akin na, ipakinahan sa Hanapin mo pa rin yung kain? Ayun. Hindi ko ka pa rin ng kanin eh. May mga dumating po dyan na picture. Wala po kaming Nung kasal. album yet. Kami po magagawa. Yung? Album. Kami na po nakukuha ng album. Pakita mo yung ano mo dyan. Pang Nabuksan malakasan niyo mo yung USB? Okay, naglabas? Iba meron, iba wala. Ito guys, yung ano, yung mga picture namin. Ito rin yan yun? Pakita natin. Hindi, ito lang yung pinring. Pero 1,000 mahigit yun, yung picture. I-download niyo eh. Para ma-upload din natin. Ano na maano dun sa ano lang yung TV? Picture ako dun. Yung solo-solo. Hindi, sa Facebook. Dito sila. Hindi, pero hindi pa pinta ulit namin yung ano dun. Kataba natin Romalyn. Ayun, andyan sila ko yan. Kabsat, katabang mo kabsat. Hindi na kami nagkakaroon si Kabsat. Ala, sexy ni Kwa. Natin Romalyn. May narinig ako. Yan, ito na yung mga picture nyo guys. Oh. Ayun si ano. Ipakita mo doon. Kaya lang medyo ano yung kulay guys. Pagpasensya niyo. Light lang yung kuha, hindi siya dark. Patay yung kulay. Pwede ka din sa ano matikitan. Yan. Oh, kilala niyo ba yan? Si Kuya Jeff. Si Nini Ann. Si Mrs. Harabas at si Ate Romalyn. O, diba ang si Sexy? Excuse me po. Ito, ipakita mo to, Peng. Hello po kay Sir Norman Nancash. Shout out. Yan. Watching from San Francisco, California. Hello po, Sir Norman. Hello po. Hello po! Ito yung bride natin guys. Oh, nagmaganda. Ayun yung rumaling. Yan. Ay, Allah! Hala, may galit. nahulog. Ay, si Kwan. Sino ba ito? Si Casey. Tapos si Tayo. Hello din po kay Sir Jesse Eliasar. Oh, yan oh. Yan oh. Shout out din po kay Sir Edward Eliasar from Alberta, Canada. Ay, katamar ko. Hello po kay Sir Roger de la Cruz. Ayan. Taga Baguio pala to si Ka, Roger. Per, ano nangyayari sa'yo dyan? Hindi, taga-Ilocos yan. Hindi masyadong ano yun. Lokal daw ng Benguet. Central Pedro. Benguet. Di ba giyon siya? Yan ang magandang asawa ko. Proud to be. Pinakamaganda sa mundo. Yan. Pag nagsanggawa na. Ngayon lang yan. Ngayon lang yun ah. Pag nagtanda kayo, baka maghagisan na kayo ng kalahalaw. Bumalik ka na sa bahay niyo. Bahay ko to. Bahay ko rin to. Tag-isa tayo kwarto. Dalawang kusina, tag-isa tayo. Ayoko na. Hey Billy, how is it like to be surrounded by DFL? Good. Good po. It's nice. You're the only... Kami sa kanang papang the only guy po. Grabe doon.
Hello Kano, Ikaw, sino to? Kunani, Lakay ko, Jesse, Eliasar. Wala, isang subo. Pamisin kay Kano. Ito, Hello po kay Sir Jesse Eliasar. Welcome po, Ma'am Lily. Hindi ko naman. Ma'am Lily Nanka. Hindi. Sino to? Sabi niya ako daw ito si Teacher. Wow, si Dana lang. Tinuturo ko kasi. Hindi niya lang makita. Hindi na naman kuhan. Hindi mabigay. Pakita mo ako Malabo sinong- siguro. Ano? Ipalukan mo baga. Sinong pak na pak? Ako. Joke lang. Taba ng mukha ko. Ano guys, sa pampapagano? Magpaano kayo? Wala ipapahilod ko kaya. Ganun mo ito yung gumagawa. Exercise tayo to. Exercise. Hindi mo ito nakita. Ano? Peng, kuha ka na ng passport mo. Ayan, kunin ka na daw ni Christopher Panit sa Switzerland. Switzerland. Ha? I-renew nyo na lang. New Zealand ba kuya o Switzerland? Basta may Nalilito na silang. kami. Ayun yung minsan nag-land Basta may tayo. Zerland. Basta may langlan. Yung corn beef niya, andito na. Nakain na. Oo, ayun si Dito na sana. Hindi ko makalimutan yung, New Zealand. Hindi ko makalimutan yung corn beef mo talaga, ha? Alam ko maraming corn beef din sa New Zealand. Bala ka dyan. Andiyan kasi yung mga baka eh. Ito kasi walang tingin ko pero sa akin. Last day, sino ko na? Hindi po. Ito si Peng, ito si... Ay, nana. Tanda ka. Dana na naman ikaw. Paiba-iba. Wala man ang ulam niya pala. Masarap naman eh. Ano lang magandahan na picture natin. Kain pa rin ang kanin. Tignan mo yung ano. Hindi rin ako nakuhan. Iba yung... Puro charap. New Zealand Kunin mo lang kayo dito yung kuhan, gulay. New Zealand ba? Ay, sino daw New Zealand nga. ni Gigi? Yung layo, makita din nila. Sige, kuha ka na rin ng kanin, Peng. Guys, sino daw pinakamaganda? Ayan. Punatin mo ng maayos. Ito sila to. Siyempre ako. Kaya lang blurred eh. I-ano nyo na lang po. I-set nyo sa 720 pixel. Siyempre ako, di ba? Settings. Ito po ako. Camera girl. Greta. Si Peng ito. Gigi. Joanne at si Dana. Ito. Naala na ah. Hindi masyadong ano. Ma-blurred. Ito ipalaki ko yung iba dyan. Hindi sa bali-bali dyan. Advance happy birthday po kay Ma'am Mila. Ano ba yun? Asan na ba yung Tayo. cellphone? Nawawala kasi. May isda ka pa. Kay Ma'am Mila Milizo. Yan. Advance happy birthday po, Ma'am Mila. Kay Akong J. Yan. Hello po. Address nyo. Tagal ko ng... Sabi ni address nyo nga. Tagal ko na ng friend request kay April Joy Galamay. Sandali. Ito yun ha. Titignan ko. Ito cellphone nyo to eh. Titignan ko kung meron kang ano dito ha. Kung nag-request ka nga. Anong pangalan mo? Ano bang pangalan mo? Yun na ba yun? Christopher Panit? Search ko ha. Parang may nagkatawag na si Bukit. Pwede mo sinunta pa, ma. Sa akin yan. Kay Kuya Bile. Ba't daw hindi sinailan mo eh? Tawag ko. Wala naman eh. Baka ibang pangalan. Wala namang Christopher ano. Iba siguro. Ano bang pangalan mo na pinang-add mo kuya? May na magkain pa daw tayo kanin. Oh? Oh? Yan eh, malinis eh. Hello po kay Ma'am Gloria Nertiro. Talagang kumuha ka ng kanin. Alam din pa yung mga brawal. Bantayan ko nga lang sa inyo. Hindi niya alam ang kilabrawan? Ayaw. Ayaw. Tapos hindi na ko na, hindi na kayo sa akin. Ay, siguro yung pagdaan ko. So, kain tayo guys. Sarap. Ano yan guys? Talbos ng sitaw, tsaka bulaklak ng kalabasa. Galing kay. Best.
May balong, 10 piso. Hindi ka na. Balong tayo. Isang isang tali? Ah, muna mo paglakpon ni balungan. Nag-iisa ng alang to eh, sabi niya, oh. Tita Pen, bilhin mo daw to, sabi ni Lolo Pasio. Ba't sinabi niya? Sabi mo yung bintayan, hindi naman kinuha ni Ate Nurba. Doon niya rin itinda sana Kala kung sino yung nakapayong mga nagalakad-lakad na binada ng ko basket. Buti, hindi rin siya mahiya na. Si Maya, magtinda lang Maya. Eh, may ganung bata kasi yung hindi mo matutusan. Mahiya. Kain na kayo. Ay, ito hindi mo mayaya yan Ano eh. yan, wala talbos ng sitaw. Gusto ko lang ano. Hala, wag yung tinik. Ay, nagbutan ako. Sarap guys. Kandi, oh. Ano ulam niya? Gaya yung ulam namin kapo. Ano yung tininggan ni Balong? Ngayon ayaw mo na. Kain. Ayun. Sige. Ikaw eh? Busog na ako. Kaya lumalapad Shout out ang po sa mga kasino. viewers natin dyan. 200,000 viewers. Ayan. Madami na sila guys. Ikaw? Sige na, dumami pa kayo. Kain ka? Kentante. Kent sa bowl lang. Cooper. Kay Glenn Tamayo, shout out from Oxnard, California. Tingkan na ta. Super. Shout out kay Yen Yen 21. Ano may kinain nung... Yen Yen 21. Ay, ulo. Hindi makabilad yung mga ano dito guys. Nilaglag nila, di? Kasi larangan nila ng mga... Masarap talaga to, Don Santiago. Kain na kuya. Pagdali mo yun oh. Kulang yung mga tinintang ko doon sa malaki. Bakit? Kulang kilo. Dagdagan ko na lang bukas. Yung sa Okay na ka. Yung sa pulis yun eh. Babae ka bukas. Magkuha ka ng plato doon. Kuya kain. Oh, sige na. Oh, sige na. Ite? Hindi ka pa ni. Nanay ko ah. Pag-ite. Magkuha ka pala kay PJ. Bigyan. Ako kami ba na? Hindi ko ba ngayon si PJ? Nakastrip sa among gingging ka na. Tubiga. Sama naman, kasi dambong-dambong da. Lamog manin. Tikman mo pa. Masarap ng gulay. Sarap. Kahit down-down Kasi lang. ang unang analsin ko, ang aportunada. Yung itong dahon. May kamatis yun, yung naamoy nyo, yung tomato sauce yun. Wala na kayong lagayin dyan. Kaya na. Ay, hindi. Galing kayo. Hindi kamuting ka, hindi kalmanin na ibig yawn. Ay, ulam lang ay kinain niya ay. Diyan, hindi ka magkain? Hindi ko na tikman yun ah. Yung sa galapon doon. Tigas yun, ayaw nyo. Parang king ano lang naman. Malambot na yun siguro. Pasok mo eh. Ulam talaga yung kinakain nila. Tunay na rin yung Wala kayong buto. Yung Plastic na lang. Yung Plastic na lang. Naging agata sa Wala, magkaya kayo ng magkain. Suntong ante. Sabi tayo. Hindi ka magkain ante? Ayaw nga nila. sarap ng gulay. Mamaya. Alam ko. May nagkukross sa'yo. Hi, Miss Greta Peng at sa lahat ng DFL ladies. Lagi akong nanonood ng vlog ninyo. Shout out naman at sa crush kong si Billy. sorry po, kung ever taken na po. Crush lang naman. Crush lang naman yung sabi nga, no? Okay daw po. Okay lang daw pala. Okay lang, crush lang naman eh. Hindi ka naman kukunin. Ay, ayaw niya ng ano? Ayaw niya, ulam lang kinain niya. Palagay kayo. Ito kasi ni Papa, ayaw niya. Hindi kumakain ng kami. Wala si Papa, yung gatas. Ayaw niya talaga. Hindi ko. Sarap kaya ng luto ko.
The best. Kaya kain di manok ka. Na, oo, kaninong manok kaya yan? Ay! Ay, nan. Sige, tinula ka namin. Tunuyulok ka namin. Kala mo baga? Wala pang tanim yan. Nako. Sige, kainin ka ni Cooper. Ay, nakapasok yung manok na yan. Dito, nagkapalanditan eh. Kanino bang manok yan? Pakitali nga yung manok na yan. Sa atin na yan. Dito na sa una. Trespassing yung manok nyo eh. Itinula namin yan. Ay, mag-banding kayo sa akin. Mag-invite naman kayo sa magkain. Kain po, kanina pa eh. Ano na tayo? Yan. Dapat pa? Ay, alam natin ko ipili. Ba't titim na eh? Yan. Hanggang dito na lang po ulit ang aming live. Kita-kits po ulit tayo sa ating next episode. Bigat. Hello po ma'am kay Ma'am Evelyn Gomez. Yan. Beto, thank you po sa panonood. Pero bago ang lahat guys, pakita ko yung ano namin, oh, garden. Aming garden. Ayan guys, oh. Ayan, abangan nyo. Talaga makapatid yan. Ayan guys, oh. Yan. Abangan nyo yung aming next episode. May mga tanim na yan guys. Yan, may punla kami doon. And then, dito sa area na to, maglalagay pa kami dito. Ayan, thank you! Nagmura mo na ba sa pestero pa? Nagmura mo.